Ayan guys, andito tayo sa Carmesis Resort. Alive. Ano na ka? Kumapin mo. Video ka lang kami. Video ah. Dure sa manaukay na. Naka-live ka rot. Ah. Hindi ko ako kapagpanan na. Hindi, ano? Ilagay kayo. Saan mo nga ikatang tato eh? Oo, di takot silang baka. Di gano'n. Ganun ka, linting ka. Ano kaya? Ay, kasi nagpapicturan di po Buddha. Kasi man allergy, ano eh, fight tape ko. Saan sa atin mo? Ay, natin mo! Ito, ano sa atin mo? Pagkataon nga! Saan banda? Pagkataon! May katon niya.